pakiramdam ko nakapag-move on na siya sa pagkawala ko. Di ba yun naman ang gusto mo? Oo naman. Si Benji, nagpakamatay. Ano? Nasaan si Sharina? Dok! Mabuhay ang bangkay! Milagro to. Buhay pa nga si Sharina. Si Benji. Si Benji. Hindi ako iwan ni Benji. Hindi totoo yan. Sana hindi na lang ako nabuhay. Sana parehas na kami ni Benji namatay. Siguro kapag gano'n magkasama kaming dalawa. Ngayon na wala na si Benji, baka ako na yung pwede mong mahalin. Narinig mo ba yung sinasabi mo sa akin? Sharina. Yung nangyari kanina, normal lang sa isang babae na sa kondisyon niya. Ano pong kondisyon? Buntis ako. Sharina, pasok kaya tayo. Ito talaga? Iniisip mo. Bakit? Ayaw mo ba ako mag-iasawa? Eh, syempre gusto ko. Talaga? Okay. Ano mo gusto ko rin. Gusto ko, kasal tayo, kapamilya tayo. Karoon tayo ng mga anak. Babae muna. Para kasing ganda mo. Eh, paano kung lalaki? Pwede kasing pogi ko. Ganon? Sina, gusto ko talaga magkapamilya sa'yo. Pinapangako ko sa'yo. Aalagaan ko kayo. Magiging masayang pamilya tayo. Alam mo, anak, nung nawala yung tatay mo, akala ko katapusan ng mundo. Pero hindi pala. Kasi nandyan ka. Ikaw ang natitirang alaala ng tatay mo. Ikaw ang huling regalo niya sa akin. Kaya nangangako ko sa'yo. Mamahalin kita katulad ng pagmamahal ko sa tatay mo. Siguro naman narinig mo yung sinabi nito ako. Buntis daw ako. Alam mo ba kung sino ama? Si Benji. Correct. Magkakababy na kami. Naku ate, alam mo, inumin mo na yung vitamins mo dahil sabi ng OV mo, makakabuti yan sa baby mo. Wow, nakakatuwa naman. Naalagaan mo na sarili mo ngayon, ha? Eh, dapat lang naman naalagaan ko yung magiging anak namin ni Benji eh. Dahil na ngayon. Naku ate, yung sarinong pa lang yan, buhay pa. Kala ko nung nakomatos, matutuluyan na. Alam mo, wala naman ang pakialam kung buhay pa yung babaeng yun eh. Hindi na siya mahalaga sa akin. Ang mahalaga ngayon, wala namang pag-asa magkita pa si Sharina at si Benji eh. Wow naman. Nay! May pagkain. Nak! Nagluto kayo ng arroz caldo? Oo, nagluto ka ng kaldo, anak. Paborito ko yan eh. Kakain ako. Buti naman may gana ka ng kumain, anak. Oo naman, Nay. Naisip ko kasi na dalawa na ngayon kami, kaya kailangan pangalagaan ko yung katawan ko. Aalagaan ko yung maging anak namin ni Benji. Alam mo, anak, mahirap yung papasukin mo. Mahirap magpalaki ng anak na mag-isa. Ayos lang yun, Nay. Alam ko mahirap pero kakayanin ko para sa magiging anak ko. Eh, hindi naman kasi yung pagpapalaki ng bata ang problema. Ang magiging problema niyan, yung pag lumaki yung bata tapos walang magulang, lalo pa kung yung nanay aalis lang, pagpapalit kayo sa ibang lalaki, yun, ibang usapan yun. Monica, tama na. Ito ba sinasabi ko eh? Hindi ka na, kumain ka na lang dito, Monica. O, niluto ni nanay ito. Oh, hindi nyo dapat iniiwan bukas yung pintuan nyo. Baka manakawan kayo. Ang dami pa namang masasamang loob dito sa lugar nyo.
Parang kayo, masamang loob. Ano ba ginagawa niyo dito? Totoo nga pala, Perla, no? Nagbalik ka na. Bakit? Naubusan kayo ng pera ng lalaki mo, kaya nandito ka ngayon para makiambon sa swerte ng mga anak mo? Nandito lang ako para sa mga anak ko, Elsa. Anak? Eh, mas mga anak ko pa yung mga yan kaysa sa'yo, ah. Ako ang nagpalaki niyang dalawang yan. Siguro nagpalaki. Pero minaltrato mo naman yung mga anak ko. Yan ba ang isinumbong nila sa'yo? Kung nasasaktan ko man sila paminsan-minsan, kasama yan sa pagdidisiplina ko sa kanila. Lakas din naman ng loob mo. Kapal ng mukha mo para sumbatan ako, ha? Samantalang ikaw, anong ginawa mo? Basta mo na lang iniwan ang mga anak mo na parang mga kuting para ka sumama dun sa lalaki mo. Dapat nga pinasasalamatan mo ako eh. Dahil ako ang nagpalaki sa mga niyan. Habang ikaw, nagpapakasasa ka dun sa lalaki mo, malandi ka. Tita Elsa! Wala kang karapatin na ganyan yung nanay ko. May karapatan ako. Dahil ako ang umako sa responsibilidad niya sa inyo. Tapos ngayon siya pagkakampihan niyo? Walang kwenta itong nanay niya. Malandi siya. Wala siyang inisip, kundi yung kakatihan niya, sarili niya. Turo ang nanay ko! Ano ba yan? Ano anak ko? Tama! Sasali-sali ka! Buntis ang ate ko, pero manahimik na kayo! Tama na. Monica, tama na. Buntis! Kaya naman pala nagkakampihan kayo eh. Pare-pareho kayong malalandi. Oh, anong nangyari sa'yo, Sharina? Disgrasyada. O, baka naman iwan mo rin yung anak mo, ha? Hindi ako magpapalaki niyan. Diyan na nga kayo, halika na. Halika na, Janela. Sharina, anak, inumin mo tong gatas para naman maging matibay ang buto ng anak mo. Ha? Salamat, Nay. Ate Sharina, may bisita ka. Magandang araw po. Sharina, sorry kung hindi mo nagustuhan yung mga sinabi ko nung isang araw. Kalimutan lang natin yun. Salamat sa mga bulaklak mo. Sabihin na nilang lahat na tanga ako. Pero Sharina, mahal talaga kita. Ituloy na natin ang kasal natin. Sharina, kailangan ng anak mo ng ama. Matanda akong akuin ang responsibilidad na yun. Kaya pa natin magsimula ulit. Kaya pa natin maging isang pamilya. Ikaw, ako, at ang magiging anak natin. Nelson, tumayo ka dyan. Hindi ko yan magagawa sa'yo. Wala nang ibang gugustuhin kundi makasama ka, Sharina. Ganon kita kamahal. Hindi ko ipipilit ang sarili ko sa'yo, Sharina. Isipan mo naman ang alok ko.
gusto ni Nelson na matuloy yung kasal namin. Bakit hindi, ate? Total, wala na naman si Benji, di ba? Kailangan matanggap mo na yun. Tsaka isa pa, si Nelson, mabuti siyang tao. Mahal ka niya. Alam ko na kapag siya naging asawa mo, aalagaan ka niya. Magiging mabuti rin siyang ama sa magiging anak mo. Hindi lang kapakanan mo ngayon ang iisipin mo, anak. Pati na rin kung ano makabubuti sa anak mo. Makakabuti para sa anak mo na lumaki siya na buwang pamilya. May nanay. Tsaka may tatay. Alam mo, anak, napakaraming alaalang iniwan sa akin ng tatay mo dito. Hindi ko alam kung paano ko makakalimutan ng lahat ng yun. Kasi kahit wala na siya, mahal na mahal ko pa rin ang tatay mo. Sobrang miss na miss ko na siya. Araw-araw. Magkikita at magsasama tayo. Kasi ikaw lang talagang babae para sa akin. Ikaw lang, babae, minahal ko. Namahalin ko. Mahal kita, Selena. Alam ko na wala na ang tatay mo, pero alam mo, minsan, umaasa ako na balang araw, babalik siya. Tapos magkikita kaming dalawa. Selena. Akala ko hindi na kita makikita, Benji. Gusto lang kita makita. Gusto ko lang malaman sa sarili ko na nasa mabutihang lagay. Bakit ganyan yung sinasabi mo? Benji, di na uli tayo maghihiwalay na dalawa, hindi ba? Hindi pa yata panahon para magsama tayo. Benji, yung sinasabi mo sa akin. Paano ako? Paano yung magiging anak natin dalawa kung iiwan mo ako? Selena, makinig ka sa akin. Tanggapin mo na ang alok ni Nelson. Benji, ayoko. Alam ko magiging maayos ang buhay mo sa kanya. Hindi. Benji, ayoko. Gusto ko ikaw. Ayoko si Nelson. Gusto ko ikaw. Gusto ko ikaw kasama ko. Benji, gusto ko ikaw. Ayoko sa kanya. Benji! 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 Bakit kaya ganun, Desi, yung panaginip ko? Bakit ako pinamimigay ni Benji?
Ang linaw-linaw naman, Sharina eh. Malamang kaluluwa yun ni Benji. At sinasabi niya sa'yo na tanggapin mo na yung alok na kasal ni Nelson. O di ba gano'n naman yung mga patay ngayon, kinakausap tayo sa pamamagitan ng panaginip? Eh, wala na rin naman kasi siyang magagawa eh. Yung patay na siya. Siyempre, gusto niya makita niyang may nag-aalaga sa'yo. Tsaka sa anak ninyo. Kahit na wala na siya. Salamat po. Ayan. Sa wakas, nakabayad na ako sa lahat ng mga utang namin. Salamat, Ronald, ha. Ang problema. Ngayon, ang kailangan ko ipapagin ay makahanap ako ng trabaho. Kasi ayoko naman na iasa na lang kay Ate Sharina lahat, lalo pa ngayon kung sa kalagayan niya. Alam mo nga, kung magiging sila ni Nelson, siguro mababawasan yung mga problema namin. Ano mo pumipigil sa ate mo? Mahal pa rin niya si Benji eh. Hindi tayo dapat mabuhay sa nakaraan. Ako mismo alam ko na yun ngayon. Monica, minsan kailangan natin buksan ang mga puso natin para mabigyan ng pagkakataon ng sarili natin maging masaya ulit. Katulad ng ginawa ko. Tingnan mo. Nakilala kita. Dami na rin pala ng mga mahal mo sa buhay ang nawala sa'yo, no? Hindi ako mawawala sa'yo. Dito lang ako parati. Minsan naisip ko nga, siya yun gusto ko ikasal sa'yo. Pakasal tayo, Sarina. Sabi mo nun sa akin, Benji, habang buhay yung pagmamahalan natin sa isa't isa. Na kahit anong mangyari sa atin, walang iwanan. Pero bakit ganun, Benji? Bakit mo ko iniwan? Daya-daya mo? Pero alam mo, Benji, kahit wala ka na, hindi kita makakalimutan. Dahil kahit kailan, nandito ka sa puso ko, sa isip ko. Lalo na ngayon, may iniwan ka magandang regalo sa akin. Alam mo, Benji, pinapangako ko sa'yo, aalagaan ko itong magiging anak natin. Palalakihin ko siya ng mabuting tao katulad mo. Ibibigay ko sa kanya lahat ng kailangan niya. Lahat ng kailangan niya. Magkaroon ng buong pamilya. Mapalaki siya ng maayos. At yung mga bagay na hindi natin naranasan, gusto ko maranasan niya lahat. Magagawa ko lang lahat yun kapag tinanggap ko ang alok sa akin ni Nelson.
Benji, patawarin mo kung kailangan kong ipagpatuloy ang buhay ko kahit wala ka na. Para sa magiging anak ko. Gusto ko siyang bigyan ng buong pamilya. Dahil kailangan ng anak ko ng ama. Patawarin mo ako, Benji. Ayokong ipagkait yan sa anak ko. O, ayun na pala si Sharina. Nay. O, anak. May dalang prutas sa'yo si Nelson, no? Oo, nakausap ko kasi yung tita ko. Doktor siya. Sabi niya, mabuti raw yung prutas sa mga buntis. Kaya kumain ka ng marami, ah. Siyempre, gusto ko rin naman na malusog yung anak mo. Nelson, tinatanggap ko na yung inaalok mo sa akin. Patawarin mo ako, Benji. Patawarin mo. Pero Sharina, hindi ka naman nabibigla. Marami na akong pagkukulang sa'yo, Nelson. Sa kabila ng lahat, nandyan ka pa rin para sa akin. Kung matatanggap mo ako at ang magiging anak ko, pumapayag na ako sa inaalok mo sa akin. Alam mo, pangako ko sa'yo, Sharina. Magiging mabuti ang asawa. Mas lalo na magiging mabuti ang ama sa anak mo. Sa anak natin. Ako din, Nelson. Pinapangako ko sa'yo na magiging mabuting asawa ako sa'yo. Pangako ko yan. Sharina, I love you. Kumusta na yung pasyente natin? Jimmy, handa ka na bang sumama sa akin? Ikaw, Joanna, handa ka na ba? Malay mo, nakita pa rin tayo sa langit. Alam mo, tataka ako sa nakuha ni Kuya Muto eh. Sigurado ako na kung kani-kanino pinagnanakaw ni Gibong yan. Buti lang pala nakulong siya. Sa atin na mapupunta yung pera. Hayop ka, Emmy. Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko sa'yo, pati ako nakuha mong taluhin. Lagot ka sa akin pag nakalabas ako dito. Patawarin mo ako, Benji. Patawarin mo ako dahil tinanggap ko na ang inaalok sa akin ni Nelson. Pero Benji, hindi naman ibig sabihin nun hindi kita mahal. Sharina, nasan si Sharina? Wala na siya. Patay na si Sharina. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Benji! Nasan si Benji! Nurse! Sharina, Nurse! Sana pinatay niyo na lang ako!